mga kalingap, andito tayo ngayon kina Disgay at meron po tayong malaking sorpresa po para kina Disgay mga kalingap. Baka hindi po siya makapaniwala sa sorpresa ng ito mga kalingap. Punta na po natin mga kalingap. Tara. Ito ho mga kalingap, andito na tayo kina Disgay. Naglaba po si Disgay mga kalingap po. Dami po niyang nilabahan. At po yung ano nila. Sorpresa tayo. Tao po. Yo. Kamusta? Bagong ligo ka. Fresh na fresh ka. Magbaha po Sir Alvin, maganda po ang ilog. Pwedeng maligo doon pag nagbaha. Pwede din dyan ang Kalawakan Sir Alvin. Kalawakan. Ay, pambira. Di paano yun Sir Alvin. Pag doon ang Kalawakan, di paano yun? Oo, dyan lahat. Bahala na yung bahala maligo. Bahala nang maliligo Sir Alvin. Tapos sa unahan Sir Alvin. Kamusta na pala? Oo, pasok po Sir Alvin. Ayos okay lang po Sir Alvin. Kamusta na kayo ni Mr. mo? Ayos lang Sir Alvin. Minsan. Parang baliktad si Cedric ang nagluluto. Siyempre Sir Alvin, fresh ako, bawal ako ano. Ano nga siya Sir Alvin, nagbabaybay po siya. Kasi tapos na po baga yun, pabahay mo po Sir Alvin, nagbabaybay po siya. Tapos, dyan man lang siya nagbabaybay sa ilog, naluto man siya Sir Alvin at naglaba ako ay. Sakto ano? Ayun po, pasok Sir Alvin, buksan ko ang ilaw. Oo. Maribok. Dito ako ngayon kasi may sorpresa. Sorpresa po Sir Oo, Alvin. sorpresa ulit. Siyempre, hindi mawawala ng sorpresa sila Cedric. Maraming salamat po sa blessing po. Ayan, salamat po sa okay man, kayo, kamusta kayo? Ayos pa po. Handa na ba kayong malaman ng sorpresa? Ang papatay Sir Alvin, makalap-kalap pa ang lamesa. Nagligo po ako. Okay lang. Opo, Sir Alvin. Buksang electric fan. Sige. Oo, nagluluto po si Cedric. Baliktad, dapat babayang naluto. Oo, minsan Sir Alvin, lalaki ka, dapat maswerte tayo mga babae pag ang mister natin ay tinutulungan din tayo sa gawain ng bahay. Sa bagay, naluto din ako eh. Naluto ka din? Oo, naluto din. Siyempre, ang mga anak ng Diyos, narunong magluto, Sir Alvin. Kahit prito-prito lang, basta nagluluto. Kahit ga Sir Alvin, okay lang. Nasa si Cedric? Ay, baka may kasi para sabay-sabay. Oo, para Sir Alvin, hindi sabay lang yung pag-surprise. Opo, Sir Alvin. Para may kasama akong ma-excited, may kasama akong nararamdaman ko. Ay, Cedric, umay ka! Oo. Kinakabahan ka na sa surprise ko? Sir Alvin, excited man ako. Wait lang, Sir Alvin. Electric fanan kita, baka mahimatay kita. Oo, ito na yung surprise mga kalingap. Andito na si Cedric. Hindi kami na. Eto na. Yan, handa na kayo? Opo, Sir Alvin na dyan tumahal. Yan. Ay, bakit sako sa iyo, Sir Alvin? Ako, press ako. Press ka? Iyo, press ako. Press na press po siya, no? Iyo po, nagligo pa ako sa ilog. Masarap malamig. Ito na ang surprise. Oh, in one. Two. Ngayon. Ay, salamat po. Wala pa no? Ngayon ay bibili tayo ng bagong lupa. Ay, grabe. Lupa po, Sir Alvin. May lupa pa po tayo doon. Ay, ayaw mo nun? Bagong lupa? Oo, bagong lupa. Ay, grabe man kalupaan yan. Oo. Alam totoo po, Sir Alvin? Oo, totoo. Maalis tayo ngayon. Mabayaran na tayo. Ay, kaya mabayaran. Oo. Kaya pong ginawa natin. Oo. Grabe, Sir Alvin. Tama yan, nakapaligo ka na. Si Cedric na lang ang paligo. Maraming salamat po. Galing kina Ninong at Ninang ulit. Ay, syempre. grabe. Maraming salamat po talaga. Lupa na yun, nabili nila sa amin. Sir Alvin? Oo. Sir Kasi Alvin, yung isa kasi, ito, malaki to, 200 plus. Ay, grabe ang Sir Alvin. Kaya, thank you. Maraming salamat po talaga kila Ninong at Ninang. Talagang napaka-bless namin sa Lord. Lahat tayo, Sir Alvin, na anak ng Lord. Ma-bless tayo. Pero, iba yung bless namin, Sir Alvin, kasi nga, halos nabilihan na kami lupa. Binilhan pa kami nung rin ng lupa. Oo. Hindi po baga basta-basta halos magkita kang 1,000. Hirap ka na, pero sila, grabe. Kaya, yayamanin ka na talaga, this guy. Kaya maraming Grabe, salamat mga po talaga
ninong at ninang sa walang sawang pagtulong sa amin, sa walang sawang pagpaalala, pagpayo, sa mga Sir Alvin ng mga salita ng Diyos. Bilang baga Sir Alvin sila yung nakakatanda, kung baga sila po ang naging magulang at yung mga ano po kung Sir Alvin. Kaya maraming salamat po sa tulong po ninong at ninang. Maraming salamat. Kaya ngayon mapunta tayong Dait. Nakapasyal Dait. Pupuntahan din natin yung lupa, syempre. Opo, Sir Alvin. Excited Baka ako, Sir Alvin. litong-litong ka dun, sayang, baka ligo ka. Kaya maraming salamat po talaga ninong Rene at ninang Lani po. Sa nawa, will po ng Panginoon na makapunta po kayo ulit na mamit sa Sir Alvin. Ay, mayayakap po naman sila, Sir Alvin. Mayaman na ito, ang dami ng lupain ni this guy, mga kalingap, dahil kaya. Hindi po, ang lupa po ay galing sa Panginoon po, hindi man po yung sa akin, sa Lord po yung galing. Kumbaga, Sir Alvin, kami yung kami lang yung ni Lord ba, tagabantay ng lupa niya. Hindi man yun sa amin, hindi man kami, Sir Alvin, nag-iisip na at least, sa amin, relax kayo, walang mapalayas, walang Hindi man po kami naisip na Sir, halimbawa na may lupa kami. Ay, amin itong lupa, parang maano na yung yung pagkatao mo, mayabang kasi may lupa ka na. Hindi po, yan po ay hindi naman namin pinaghirapan. Halos binigay lang talaga ni Lord nila ninong at ninang, kaya wala po tayong karapatan pag mayabang ang mga hindi po natin pinaghirapan. Kasi Sir Alvin, iba yung pinaghirapan mo sa binigay lang. Oo, talagang blessing talaga, blessing, nakakabiglang blessing. Opo, kaya maraming yayamanin na. Ay! Diyos ko yun. Dahil mamamaya, Sir Alvin. Hindi tayo ganyan. Diyos yun, hindi. Siyempre, nakapangalan, yan, spouses kasi kasal na kayo Cedric and this guy. Kasal na Oo, hindi ka na. Bawal lang maghiwalay. Opo, Sir Alvin. Hahatiin ng lupa. Hindi, Sir Alvin. Salamat talaga kay Ninong Rene at Ninang Lani kasi Sir Alvin, kasal na kami ni Cedric. Tas kung may magbiling lupa, talagang wala na Sir Alvin, marriage o single. Marriage kasal na po Sir Alvin. Ka. Salamat po talaga kay Ninong at Ninang talaga. Dalhin nyo yung marriage contract kasi kailangan natin. Pati, maalis na, na tayo, mabilihan na talaga. Ay, grabe naman ang makikita ko, pira. Mabilangan na. Just, itong kay Kuya din doon Sir Alvin, pagbilangan, grabe, 120, pagpasukat natin yung 20,000, grabe, Sir Alvin. Kaya, hindi basta-basta. Pag po, Sir Alvin, pati yung nakikita ko yung mabayad kang sobra-sobra, garo, hanggang mamayang gabi, iniisip ko, pira yun. Parang, garo dahil kung makamove on, Sir Alvin, paano ko yung kikitain mga ganyan, Sir Alvin? Ganun kadaming pera? Oo, kaya appreciate ko, Sir Alvin. Maganda kasi din investment ang lupa. Yun, nandyan lang, Sir Alvin. Kaya sabi ko, maraming salamat po Ninong Rene at Ninang Lanita. Kung kami man po, hindi man tayo habang buhay sa mundo, kukunin din tayo ni Lord. Kung tapos na tayo dito sa lupa, kunin din tayo ni Lord, may iiwan tayo sa anak natin, sa mga kapatid. Hindi tayo mag-iisip kami, Sir Alvin. Madami ng lupa si Kylie. Inay ko, hindi kay Kylie, Sir Alvin. Sa lahat po na kapatid ko. Kasi nakilala man po ninyo kami, may kapatid ako, may anak, asawa. Kaya sa amin to walang sasabing, sa akin lang yan. Wala, Sir Alvin. Yung mga kapatid ko, sasabihin kay Kylie lang. Hindi, Sir Alvin. Kung magkaanak man kami ni Cedric, sa kanila, hindi po sa kapatid ko din. Siyempre, andyan po sila na nakilala kami nila Ninong Rene. Mula ng vlog, andyan sila hanggat ngayon, Sir Alvin. Kaya, walang iwanan. Walang iwanan. Ang magsabi na mag-adi-adi dyan sa inyong lahat yan. Walang iwanan. Walang sinasabi. Cedric, iba na ang ngiti ni Cedric Opo, Sir Alvin. Madami na yung lupa Grabe. Abot na. Maraming salamat po talaga sa lahat na nagtutulong sa amin, sa lahat na nagsusuporta. May pangalawang lupa po ako. Grabe, salamat. Dahil nawa kakayanan, joke lang po yan. Ang maganda dun sa pangalawang lupa, malapit lang dito. Malapit lang po, Sir Alvin? Oo. Nakausap mo po? Oo, malapit lang dito yung lupa. Pupuntahan natin. Oo, yung may-ari ng kinatitirikan ng bahay nyo, doon tayo mabili. Nagpayag po si Ate. Oo, payag na payag. Oh yes, marami lang kayo dito, Sir Alvin. Oo, marami lang. Grabe, kaya hindi na kayo mataas, Opo, kaya thank you, maraming salamat po talaga sa Lord, Sir Alvin, kasi
ang galing po ng Panginoon. Ano po Sir Alvin? Kasi ang iniisip ko din po doon sa binili natin lupa, si Kalbo po baga ipasaway. Malapit yun sa kalsada, tapos malayo din po sa school baga. Pero okay lang doon Sir Alvin, walang problema sa akin. Kung saan man kami, kasi kami ay tinutulungan lang. Mag-aarte ka ba ba? Kaya mo ba gayang bakalon? Ha? Kung ikaw Sir Alvin, kaya mo yung bilhin? O mag-aarte ka pa ba? Ay, wala kang karapatan mag-arte. Mamaya, papahawak natin yung muna yung kasay. Iyo, papa. Oo. Mahawak mo muna sa akin, Sir Alvin. Huwag mo man isampal, makapal ito. Magkano, Sir Alvin, ang bili? Nasa, 150. Grabe. 150,000. Grabe. Pahawak mo man sa amin. Oo, sa mamaya. Akin muna, Sir Alvin, mamaya. Withdrahin pa natin. Ay, grabe. Pahawak mo sa Sir Alvin bago mo ibigay ka at ibigay. Sama kayo sa amin sa diet yun. May sasakyan naman tayo. Po, Sir Alvin, kaya malaking tulong ang sasakyan mo, Sir Alvin. Dito na kayo po, Sir Alvin, makakain. Ha? Ay, sige ba? Nagluto si Drake. Oo. Oh, salamat please kayo, Sir Alvin. Grabe, ang December ngayon, Sir Alvin, napakasaya. May blessing ngayong Pasko. Kaya maagang pamasko yan, no? Ay, oo, grabing bayad na yan. Pera na yan. Tapos, pagpasukat mo pa nung Sir Alvin, may bayad ka pa yan. Oo, kaya, pero, ano yan, at least, merong muhon. Muhon? Ay, grabe. Ililipat ko ang May muhon. papel. May papel. Ay, papel. Ano kaya? Tsaka permado ng engineer. Grabe. Salamat po talaga Ninong at Ninang. Grabe na talaga ang blessing na namin Sir Alvin nararamdaman. Kasi Sir Alvin yung una, yung bigay-bigay nyo parang hindi pa kami nasimba. Parang thank you lang sa tao, pero yung thank you sa Panginoon parang hindi mo pa nararamdaman. Hindi pa masyadong appreciate Sir Alvin. Pero yung na parang inano ka ng Panginoon na nakalapit ka na, parang pag nagbigay na ng blessing na galing sa tao, mas na-appreciate mo Sir Alvin kasi parang may presensya ng Lord Sir Alvin. Oo, kasi galing sa Lord. Galing sa Lord Sir Alvin. Huwag mong isipin na ay sa Lord. Galing sa tao, isipin mo laging galing sa Lord Sir Alvin. Amen. Yun nga po Sir Alvin, kagabi kami overtime, sa church, nagpractice po kami para sa sayaw sa December 7. Bahay, sabi niya. Ang bliss nyo, natutuwa ako. Sabi ko, maraming salamat po, Rila Sister. Oo, natin. Pangaralan po. Yung mga na muna natin yung mga butas-butas. Basta may malaking plano ang Lord. Ay, salamat sa Lord talagang. Maraming salamat yan ang tandaan nyo, may malaking plano si Lord. Grabe Sir Alvin. Baka hindi makakayanan. Hindi na makakainay ko gayon. Sir Alvin, sabi niya, ang bless niyo sa Lord, kaya huwag kayong magbabago, lang kayo lagi magsimba, tapos mag-pray daw. Sir Alvin, pinangaralan ako nila Sister Dayan, Sister Mel, Sir Hilda. Tama yun, may sa'yo. Opo, Sir Alvin, pag hindi nga kami, Sir Alvin, maray nakasayaw. Sige lang kaming kwentuhan tungkol sa Lord, mga ganyan. Opo, Sir Alvin. Kasi Kayla ay nagpapasaway po. Kaya tuwang-tuwa po sila Sister na ma-re-repair daw po ang bahay namin. Pero grabe pa, lalo na pag ang binigay na ni Lord yung talagang grabing blessing. The best na blessing. Basta may malaking plano. Malapit na. Ay, malapit na. Ay, grabe. Ipag-pray po natin at basta muna natin to, takpan natin yung mga butas. Salamat po kanina. At magtiwala tayo sa malaking blessing. Ay, malapit grabe na yan. talaga. Grabe. Talagang hindi ako makapaniwala, Sir Alvin. Talagang grabe. Salamat po talaga. Grabe. Dito kayo, Sir Alvin, nagkain po. Sige, no problem. Si Mary France. Ay, speaking puti, may pala yan, may blessing yan si puti. Wala yan, galing kay, galing kay Ma'am Claire. Wow! May blessing din, Maraming salamat po kay Ma'am Claire. Hindi lang po si Puti ang natutulungan nyo dahil elementary pa lang po siya. Lahat po ang mga kapatid ko natutulungan nyo po. Kasi pag elementary pa lang po. May Christmas party po yan, pati isinda. Sir Alvin? Kay Ma'am Claire. Salamat po. Mahal ka ni Ma'am Claire. Mahal na mahal tayo yan. Salamat po kay Ma'am. Ito, kay Ma'am Claire galing. Maraming salamat po, Ma'am Claire. Nakakatulong po rin sa pag-aaral nito. Mi po, kasi Sir Alvin. Kylie! Inagaw Sir Alvin kasi po Sir Alvin,
hindi man po kay puti lang nakakatulong lahat po sa amin, Sir Alvin, kay Mila Mary France. Huwag mong anuhin ha, mahal yan. Hindi mahirap yan hanapin. Nakikita mo man sa ang trabaho ni ama mo ha. Oo. Oo. Pawisan yan. Papawisan mo yan Sir bago mo Alvin. yan makuha. Kaya hindi basta-basta ang mga binibigay sa atin. Binigay lang. Isipin nyo po, pinaghirapan po nila yan. Kaya thank you na lang po tayo. Ipag-pray po natin sila na i-bless po ng Lord. Maraming salamat po, Ma'am Claire. Sir Alvin, kaya nga maraming salamat po sa tulong nyo. Kung hindi nyo kami natulungan, Sir Alvin, hindi man kami nakakahawak ng mga ganito. Kumbaga plano na ng Lord yun. Opo, Sir Alvin. Excited ka na makahawak Sir ng Alvin. Hawakan mo muna tapos papasa na. Ang sa inyo yung lupa, mas yun, hindi nabawas Sir ang presyo Alvin, nun. Hindi, yung pera. Nabawas baga ang nun value. Yung pera, Sir Alvin, na uubos. Pero yung lupa, talagang katkatin mo hanggang ilalim. May lupa at may lupa. Kaya salamat talaga sila, Ninong at Ninang. Grabe, Sir Alvin. Magsalamat ka kay Ninong Rene at kay Ninang Lani, kay Ma'am Claire. Maraming salamat po, Ninong Rin. Ay, Kuya Rene po, Ate Lani. Oo. Ngayon, bagong lupa. Yo, may lupa kita. Ano ka na puti? Nag-bless na ini sa imo, Sir Alvin. Dito ka na magkain, Sir Alvin. Masarap sige ba? ang luto ni Cedric. Tikman naman natin ang luto ni Cedric, mga kalingap. Nangangamoy po, Sir Alvin. Sama-sama po tayo mamaya. Mapadait. Oo. Mga kalingap, pupunta na po kami dun sa Notary Public para kabayaran na kasama ko din si Biscay at Jenna. Siyempre po yung mga bibili natin. Tara po mga kalingap. Mga kalingap, andito kami sa Notary Public. Bibilihan na po ng lupa. Yan, nagano po yung mga ID. Si this guy. Nahilo po sa biyahe si this guy. Nasupa. Grabe po. Sir Alvin, maraming salamat po kay Ninong at Ninang. Totoo pala. Ay, Sir Alvin, tignan natin. Salamat po. Sa pag-andan po, Sir Alvin. Totoo ano? Kala mo joke lang? Dati yung Si Ate Faye. Tsaka yung mga anak niya po, mapirma din. Si Cedric po mapirma na. Ayan o. Ito daw kung si Cedric talagang pipirma o. Kaya mapirma. Bagong lupa na naman ano? Yan po mga kalingap. Oo. This guy yung pambayad sa sa Ay, lupang. ang kapal. Ang kapal, Sir Alvin. Ngayon lang ako nakahawak ng makapal na pira. Kasing kapal yung mukha ako karoon. Sa lupa yan ha? Sa lupa yan. Maraming salamat po kay Ninong Rina at Ninang Lani. Hala, ang kupon, Sir Alvin. Oh, yan. Work out na po yan. Yes, Sir Alvin. O sige, bigay mo na sa Ayan po, para may... Maya punta natin yung lupa mo. Opo, Sir Alvin, maraming salamat po. Ayan na po. Ang papel. Maraming salamat po kay Ninong. Notarize na po yan. Grabe, Sir Alvin, marami. Ang ngalawang lupa naman. Salamat po talaga Ninong Rene at Ninang Lani. Grabe, napaka-bless ni Sir Alvin. Salamat po. Yan po yung Yan, tagbibilang po ang pera. Pwedeng tanggalin. yan? 150 pero nabawasan na nung ate sa notarize. Tapos yung advance na 1K ni nanay, nabawas na din yun. Nag-buy si Ate. Salamat, Sir Alvin. Salamat kay Ninong at Ninang. Yung nagbili din tayo lupa, Sir Alvin, 120. Hindi. Mahihimatay ako sa presyo. Salamat po. Yung 150 ngayon. Salamat po. Salamat, Sir. Salamat, ma'am. Ate Vilma. Ingat kayo, nay. Ingat ka, maulap ka mo. Ingat ka mo, Ate Vilma. Maraming salamat. Maraming salamat sa Cedric. Panginoon, Sir Alvin.
salamat. Natutuwa ako, Sir Alvin, dahil sa inyo. May lupa naman kami. Salamat. Grabe, ang yaman mo na. Sir Alvin. Oo. Kung hindi dahil sa Nahawakan mo si ano. Salamat Kasabay pa talaga. sila. Hindi na po, Kuya Jun. Hindi na. Namasok ka sa hindi? Hindi na pa ma-ID? Ano na lang. Chine-check na ni Mary Rose yung ano ha. Sana kapangalan ano. May pirma ka din baga dyan? Kaso hindi ako nagpirma, Sir Alvin. Bakit? Sila lang. Bakit? Siya lang Cedric Leng? nagpirma. Pero nakapangalan dyan. Nakapangalan man Mary Rose. Ano? Mary. Siya ang nasa unahan, Sir Alvin. Ah. Siya ang nagpirma. Kumbaga Okay ano lang. ka. Opo, yung sa ano din, Sir Kasi Alvin, baga, lalaki ang ano. lalaki nga, ang boss, magpasa- ano? Oo. Sabi nga ng Panginoon, magpasak Oo. sa iyong asawang. Ay, very good si this guy. Amen. Very good. Opo, Sir Amen. Kaya siya ang nauunan. Yung sa lupa din pong una, Sir Alvin, siya din po baga ang nasa Oo. unang pangalan. Head of the Cedric- family. Opo, Cedric Merito Merero. Head of the Grabe family. yung Sir Alvin, si Cedric, mapasalamat yun kay Ninong rin. Salamat daw kay Ninong Rini at binilihan na naman kami ng lupa na Sir Alvin. Oo. Parang Grabe, nangungulik bless na niyo, no? kami ng lupa. Sir Malaki yun 250 yun ah. Oo. Dalawa Oo. ng lupa namin. Oo, Nangungulik plus. na yata kami Sir Alvin ng lupa. Oo. 200, meron pa kayong 200, di bali nasa 450 na. Lang. Ang lupa nyo. Ay ano po yun? Residential pati. Ay, 250. Hindi na natin dun. 250 po yun. Oo, yan ito. 250. Nakasura, 250. Kala mo 200 lang? Oo. 250. Ay, kala Kala niya 200 oh, ako. kanina ba sabi ko 250 ngayon? 250 nakita nyo. Grabe, ano, kaya maraming salamat po talaga kala Ninong Rini at Ninang Lani. Talagang di ko masabi, Sir Alvin, ang nararamdaman ko talagang masaya ako. Maraming salamat po talaga kila Ninang at Ninong. Si Kylie, Sir Alvin, natutuwa, ang nagbubulakog ang mata, hinahiling niya ang mga sulat, Sir Alvin. Salamat po kay Ninang at Ninong kung hindi nyo kami na-vlog, Sir Notarized na Alvin. pati yan. Notaryado. Opo, kung hindi nyo kami na-vlog, Sir Alvin, hindi namin ito mararanasan, tsaka wala kaming kakayahan na magkuha nito kasi mahal. Ano, Sir Alvin, kita mo naman yung pera, ang kapal, ano, Sir Alvin, Oo. makapal pa sa mukha ko, pero wala ka makakatalo sa mukha ko, Sir Alvin. Nakisawa kayo man. Oo, nawakan ko. Huwag mo isampal, Sir Alvin, makapal ito. Oo. Salamat po talaga kay Ninang at Ninong. Talagang maraming salamat kay Ma'am Claire din po. Maraming salamat po kay Ma'am Claire. Bilihan ko po mamaya ang mga bata silang chinilas po. Nagre-request, Sir Alvin, bilihan ko silang chinilas. Doon na lang sa Pampal. Oo. Binigyan ba ni Ma'am Claire, bilihan ko silang chinilas. Salamat po kay Ma'am Claire sa pagtulong po kila Puti sa pag-aaral po. Salamat po, Sir Alvin, sa patuloy na patuloy na pagsusuporta sa amin sa pag-effort niyo, Sir Alvin. Maraming salamat kay Ma'am Wena. Ang saya mo, Sir Alvin. Lalo na sa bahay. Iba din, Sir Alvin, itong Pupunta saya. natin yung lote. Apo. Baka maglitong-litong ka doon. Iba din yung saya, Sir Alvin, pag kami na lang na walang vlog. Talagang grabe. Nakakwentuhan kayo. Grabe, Rob yung blessing. blessing. Itong garoon ka, Sir Alvin, hindi makapaniwala Oo. sa blessing ng Panginoon. Kaya napaka-the best po talaga ng Panginoon. Walang katulad ang Panginoon, Sir Alvin. How great is our God. So, yan. Amen, Sir Alvin. Pupuntahan niyo yung lupa. O this guy kay Ma'am Claire, pamasko daw. Grabe, salamat! Pamasko daw ni... Maagang pamasko man, ano? Pati yung lupa nyo. Oo. Sir Alvin, Oo. sa akin man da ito. Oo, sa inyo. Po, mabili kong bigas, Sir Oo. Alvin. May bigas pa man, pero tayong mga magulang, Sir Alvin. Bigas talaga, no? Masigurado. Maraming salamat po, Ma'am Claire, sa pamasko. Hindi lang ang Asinda Puti, Sir Alvin. Ako din, salamat po sa 500. Ang agang pamasko, ang agang blessing, Sir Alvin. Masaya ang December. Salamat po kay Ma'am Claire. God bless po. Nawa ay ingatan po tayo palagi ng ating mahal na Panginoon. Tayong lahat, Sir Alvin. Salamat po, Ma'am Claire. God bless po. Yan. Grabe, Salamat po, Sir Ma'am Alvin. Claire. Salamat po kay Ma'am Ay, meron Claire. din 500 si Baby Ali. Yan, salamat po. Yan, pupunta natin yung lupa nyo, ha? Awa. Excited.
At papunta kami dun sa lupa ni na this guy na nabili. Nabili po natin sa tulong po ni Kuya Rene at Ate Lani. Punta natin, tara. Usunod ka. Ang lapit ng bahay namin doon. Oo, ito po ang kabahayan na. Tapos ito po, kakalsadahin po ito ng barangay. Pagdating pa. Oo, yan po. Ano yan, mga kalsada. Parkingan. Ito, dito mga kalingap. At sina Kuya Robby, nandyan, parte. Pero pasok po yung sasakyan dito. Hanggang. Ito na oh, yung mataas na yan. Yan oh, yan yung may plug. Kita mo yung plug. Nasaan Sir Alvin? Ayan oh. Yan, may plastic. Oo. Ay, dito oh. Ayan, may moon baga oh. Yan po, pinasukat na din natin. Ayan, mga kalingap oh. Napusukat mo na po, Sir Alvin. Oo, ayan po. Ay, grabe. Tapos, ayan oh, yung plug. Ayun yung ano, yung, yung isa, yun. Yung isa oh. Ayun po yung ano niya, boundary. 250 square meter. Tapos, ayun pa, yung kulay puting plug. Ito na, so, sakop nyo itong puro saging na naman. Ang laki ano, Sir Alvin. 250 square meter. Tapos, madami mga kabahayan baga. Po, saka dito din kami nasanay. Kaya sana, grabe Sir Alvin. Yung bahay nyo dun sa dulo-dulo. Iyo po, Sir Alvin. Kaya maraming salamat po. Kay Ninong Rene at Ninang Lani po. Ang laki Sir Alvin. May ano pa naman, 250 square meter ka na naman. Salamat po sa Panginoon. Tsaka Sir Alvin, napasukat yun na din. Mahal yung pa. Pero bayad Sir Alvin pagpasukat. Nasa 20 yun. Pero, ano na yan? Ayan na oh. Si ano, Kylie. Ang laki Sir Alvin. Dito na, Cedric, sa ano nyo, lupa nyo. Oh. Maganda po mga kalingap. Yan o, yayamanin na. Di na kaya. Tsaka ito, ang sukat nito, kwadrado talaga. Pinasahan po tayo ni Kuya Rene ng sukat. Ito po ang sinukat ng ano. Maganda po ito sa pisto na pili mo po, Sir Alvin. Oo. Alang kakapagod, Sir Alvin. Mag-upo na muna tayo sa atin. Doon baga sa kabila, may dampingan dito pala ang mas maganda. Wala nang dampingan. Tapos ito po, kakalsadahin. Hello! Kapit-bahay dyan po yung ano ni Kuya Rene. Ay, Kuya Robin. Yan, dyan na po ang bahay nun ni Nung Robin lang. Oo, doon lang. Robin. Tapos pasok po ang sasakyan dito. Ay, oo. Tapos ano, ito Sir Alvin, tinampo na ano. Ay, ganun. Ano masasabi mo, Cedric? Maganda? Maganda. O, di ba? Diyan ka na ng mga parking, ano? Oo. Ayun baga nakaparking yung ano natin dun sa dulo-dulo lang. Tapos pag naging kalsada pa ito, siyempre may lusot na yun. Lusot yan doon daw. Kalsada na din yun, Sir Alvin. Wow, talaga. Ganda. Salamat. Nai-imagine ko ng malaking blessing dito mga kalingap. Sabi, ano, nawa i-bless ko ang mga gagamitin po di ano, Sir Alvin. Oo. Grabe, nakakaano, Sir Alvin. Nakakaano. Sarap sa pakiramdam, Sir May Alvin. basketballan na pati. Oh. Yan, ayun, basketball. Ay hindi, labas man sa ano. Opo, Sir Alvin. Kasi ayun po yung ano eh. Kwadrado po ito. Ang laki, Sir Alvin. Nilalaruan talaga ng mga bata. Dito po ay walang ano dito. Elevate yung lupa. Talagang ganda. Ang ganda, Sir Alvin. Ano, tsaka ang laki, tsaka yung sukat niya, Sir Alvin. Hindi gaya nun dun sa ano, Sir Alvin. Ito, pabaks na talaga. Ano po, Sir Alvin. Kaya maraming salamat po kay Ninang at Ninong sa pagbili na naman po ng lupa. Inay ko gayon, Sir Alvin. Nakakaano, Sir Madami ka ng lupa. Okay lang yan. O, nagbabasketball na si Cedric oh. Grabe, Sir Alvin. Kaya thank you. Maraming salamat po sa Panginoon. Talagang ano, Sir Alvin, hindi kayo makapaniwala. Bag ito, pwede naman ito. Sa amin na to talaga, Sir Alvin. Ito po yun, may muna. Sa amin may na talaga. Kwadradong muhon yan. Pwede mo na ito linisan ng mga bata pag wala kaming gawa. Malapit lang sa bahay. Pwede, oo. Pwede na sa amin to, Sir Alvin. Tapos papasa na lang yung mapa sa atin ng engineer. Ay, wow. Salamat po kay Ninong at Ninang. Maano yun, Sir Alvin, mga bata, matuto pag nagpunta po dito. Tapos ito yung lupa natin, malinis kami, Sir
Sir Alvin. Oo. Malapit lang po ang bahay namin, doon lang sa una-unahan lang. Maganda Salamat dito. po sa talaga kay Ninong at Kabahayan na pati. kabahayan. Madami yung mga kamaritisan mo dyan. Oh. Ikaw! Andyan sila Sir Alvin. Oo, malapit lang. Ano po dyan, may siyempre tayo Sir Alvin, hindi man tayo mawawala ng barkada. Pero doon tayo sa barkada na tama lang ang ginagawa po Sir Alvin. Ayan po mga kalingap. At hanggang sa susunod na kabanata. Grabe Sir Alvin, Sobrang happy na sila, oh. Maraming salamat po Oo. talaga kila Ninong at Ninang. Grabe, maraming salamat po talaga. Pinagpipray na po namin nila ni Sir Alvin na sana makita natin sila. Sir Alvin? Nanaginip po Sir Alvin na nakita na daw ko. Excited si Sir Alvin. Napanaginipan ko. Na nagkita-kita na po tayo Sir Alvin. At ayan mga kalingap, magpapaalam muna kami sa vlog. At malaki po yung lupa ni 250 po ito. At patag po ito at elevate pa siya sa ibang lupa dyan. Kaya hindi kami Sir Alvin nag-expect na sa amin talaga to. Parang di kami talaga makapaniw hanggang ngayon kasi may lupa kami. Parang ang gulo sa isip Sir Alvin pero masaya sa puso. Pero sa isip magulo. Kasi nga di mo maisip na Hindi mo expected. Wow! Ganun pala. Oh. Kasi Kasi sayang may kinuha ng kahoy. pwede mo yan paluunan para walang mausap. Saan pala yung pinutol dito? Ano po? Na kahoy? Ay, Wala man? nadalas ata sila dito Sir Alvin. Para magpistis. Argan ginagawa po niyan Sir Alvin niya mainit. Ngayon, yan sa bawal-bawal na basta dito, Iyo. pasok. Oo, Sir Alvin. Kaya grabe, thank you po sa Lord. Salamat po kila Ninong at Ninang sa buhay po inyo. Nawa ay ingatan po kayo palagi ni Lord. Si Russell Alvin po, ingat po kayo. Salamat po sa sa blessing talaga. Ang laking blessing ito Sir Alvin. Biduin mo yung Malaki talaga tira. ito. Mahawakan mo, Diyos mo yung perdonas. Saan mo yung bubulutin? Ang hirap hanapin ang pera. Kaya tayo pong mga tinutulungan. Ingatan po natin yung blessing. Pahalagahan po natin. Kasi po sila hindi naman sila nagpupulot ng pera para bigyan na lang tayo. Kaya Sir Alvin, salamat talaga Sir Alvin sa pamamagitan ng pag-vlog mo. Natulungan kami ng sobra din talaga. pala ang vlog talagang Oo. din siya, ginagamit siya ng Panginoon para maabot din Opo, mga Sir nag-i-scout, Opo, vlog, opo. maabot yung mga deserving. Kaya salamat talaga sa Panginoon. Talagang marunong ang Panginoon. Basta tanggapin mo isuko mo ang sarili mo sa Lord, Sir Alvin. Amen. Salamat Sir Alvin. Nawa ay makatulog kami. Maraming salamat po. Makatulog. Malapit lang Sir Alvin ang bahay namin dito. Oo. Kaya makakapunta kami igdiyo. Maglinis kami. Pwede yun sa amin man na ito. Sir Alvin? Ay, oo. Nandiyan na yung papel. Pipicturean ko pala yun at pipicturean ko po yun. Picturean mo ako, Sir Alvin, si lupa kami doon. Picturean mo din ako. Oo. Ayan na po. Ayan, sige, picturean natin si Ayan. Ayusan mo, tas maganda. Maganda, oh. Maganda ha, Sir Alvin. Dito, pipicturean